Yo, what's up sa inyo mga boss amo at welcome na naman sa panibago nating video. So ngayon nga ay mag-unboxing tayo ng isang bago nating helmet. At ito nga mga boss ay walang iba kundi ang NHK Helmet Samurai. So wag na natin patagalin mga boss at eto na siya. Boom! Grabe. Napakaganda. Box pa lang panalo na eh. Oh. Ito nga po pala mga boss, ang model ay NHK Race Pro Samurai Black Metallic Glossy. Yan. Road Fighter medium size. So, buksan na natin mga boss. At huwag na natin patagalin pa. Wow! Wow! Napakalupit mga boss. Panalo. Buksan na natin kaagad siya para makita natin. Yun! Wow! Grabe, ang ganda mga boss. Tingnan mo naman, forma pa lang mga boss, ang ganda. Sabi ko maganda yung design, tsaka maganda yung pagkaka-finishing. Ang kulay, ang ganda. Kitang-kita nyo naman mga boss, yun. Ganda. May pin lock na rin siya. Diba? Ang ganda mga boss. Ayos. So, ayan yung ating helmet. Grabe, napaka-pogi. Siyempre, unang-una sa lahat, gusto ko pasalamatan yung misis ko. Maraming salamat. Sponsor mong helmet. Wow. So, ayan mga boss. Ang NHK helmet nga pala ay gawa sa Indonesia. So, Indonesian brand siya. At usually ginagamit yung NHK helmet sa mga mga karera katulad ng MotoGP, Moto2. Ginagamit na siya, no? Marami na ring racer ang gumamit ng NHK. Pero syempre, yung mga ginagamit sa race, mga custom made po 'yun, no? Pero syempre, itong mga brand na to, dumaan talaga yan sa mga standard procedure, tsaka mga test. Yan, napakaganda. Yan. Nagustuhan ko yung NHK helmet mga boss kasi may napanood nga ako mga boss tungkol sa NHK. Meron akong nakita na nasagasaan ng 10-wheeler truck yung ulo niya. So, nabiyak yung helmet pero awa ng Diyos, nakatayo pa siya at balita ko naman ay nabuhay naman. So, NHK talagang branded siya, standard helmet. Kaya ako siya nagustuhan dahil unang-una siyempre safety. Safe siyang gamitin at saka pangalawa, napakaganda ng design, di ba? Napakaganda ng forma niya at hindi siya ganun kabigatan, di ba? At siyempre pangatlo, napaka-affordable niya. Ang price nga po pala nito ay 3,300 pesos only. Itong model na to mga boss ay bagong-bago. 2020 lang, kakalabas niya lang. No, hindi ko lang sure pero mga November or December yata siya nilabas. So, panalo. Sulit ang pera. So, syempre unahin natin yung shell. Ang shell nga nito mga boss ay ABS, no? ABS composite shell. So, matibay yan syempre. Diba? At saka tong lens niya, ayan, pin lock ready na rin yan mga boss. Nakalagay. Pin lock ready. Scratch resistant din siya mga boss. Ayan, nakalagay. So, UV protection din siya, tsaka impact resistant. So, napakarami. Tapos yung loob niya naman, ito. Hindi ka pa bumagsak. Ito, meron siyang kasamang manual instruction. Yan. Diba? Pasok na natin. Single visor lang to mga boss ha. Hindi siya yung dual visor. So, tanggalin na natin ito. Tanggalin na natin yung kanyang plastic. May plastic pa.
smoke lens na rin siya mga boss pag binili nyo. Ay, grabe yan. Ganda mga boss. Ganda. So first time kong gagamit ng NHK. Yung isang helmet ko ito, sec yan mga boss. Matibay yan. Tapos ito, NHK. Shoutout nga pala sa yan. So yan yung visor niya, napakaganda. Tapos ito naman yung vent niya mga boss, meron pang tape. Yan. So lagyan na natin yung dyan. Ayan oh. Wow. Tapos meron siya mga sticker dito sa likod. Export quality, NHK best design. At saka meron siyang BPS mark. Yan. So kung nagtataka kayo mga boss kung ba't walang ICC, kasi meron siyang BPS mark. So Bureau of Philippine Standard yan, kaya siguradong dumaan din yan sa test. Kahit walang ICC. No? Hindi pwedeng dalawang sticker. Pag may ICC, ICC lang. Pag may BPS, BPS sticker lang po. Napakaganda mga boss. So ayan mga boss, try natin, sukatin natin. Meron siyang vent sa harap. Ayan. Dalawang vent sa harap. Ito wala. Design lang siya. Tapos meron dito sa baba. Ayan. So kita nyo ito. Ayan. Tapos meron dito sa babaw. Tapos meron naman siyang exhaust sa likod. Napakalapit. So, try natin mga boss. Sukatin natin. Pinili ko talaga to, medyo masikip sa akin. Hindi, actually medium siya eh. So, yan. So, yan mga boss, ayos na ayos siya. Gusto ko yung fitting niya, maganda. Pati dito sa forehead ko, okay, panalo. Tsaka yung dito, komportable naman siya. Malambot din yung mga foam niya, tsaka makakapal. So, yung tenga ko naman, hindi naman siya ipit. Tsaka nakakapagsalita naman ako na maayos, hindi naman ipit yung panga ko, no? Okay naman siya. Panalo yung fitting. Tapos yung lock niya mga boss, hindi siya D-ring. Quick release siya na strap. Kaso plastic nga siya. Yan. Hilahin nyo lang to. Okay naman. Ayos na ayos. Panalo mga boss. Yan. Tapos ito yung loob niya mga boss. Washable naman yung mga foam sa loob, no? Washable. Maganda siya. Oh, pwede nyo siyang linisan kapag medyo nanggigitata na. So, tandaan nyo mga boss, helmet yan, araw-araw natin ginagamit, yung mga pawis natin napupunta dyan. Kaya, itong susunod natin mga boss ay napakaganda. Ito, yan. Itong Kobe. Ito nga pala mga boss ay free. Nung binili ko tong helmet na to, binili ko tong helmet na to mga boss sa ZE Helmet dito sa Bulacan. At meron silang free Kobe disinfectant. So napaka-importante nito, especially dun sa talagang lagi mo biyahe ng malayo, no? Kapag pinagpapawisan yung mukha nyo, napupunta po yan sa helmet. So napakahalaga nito para mapanatiling malinis po ang inyong helmet, mabango at hindi mangangat yung mga mukha nyo, di ba? So nung binili ko tong helmet na to, binigyan nila ako ng freebies na Kobe, yan, para mapanatiling malinis, mabango, at walang bakterya yung inyong mga helmet. Dahil lagi nga natin yung ginagamit. Diba? So, napakasulit. 3,300, may magandang helmet ka na, may pang-disinfectant ka pa. Diba? Kobe. So, shoutout nga pala sa Z Helmet at saka kay Sir Paul, yung nakausap ko, na nag-assist sa akin. Maraming salamat sa inyo. At muli, mga boss amo,
Sa mga gusto pong bumili ng helmet, available po ito sa ZE Helmet. Makikita nyo po dyan ang kanilang FB page sa baba at pati ang kanilang Shopee. Kung medyo malayo kayo, pwede po kayong mag-Shopee para cash on delivery na po ang inyong mga helmet. Yan. Diba? Pero mga boss, sa pagbili ng helmet, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo sa mismong shop ng helmet para masukat nyo po ng maayos ang bibili nyong helmet. Kasi maganda yung fit sa inyo eh. Kada helmet po kasi, iba-iba po kasi yan ng iba-iba po kasi yan ng fitting. Kada brand, iba-iba din po yan. Kaya mas maganda, masukat nyo po na maayos yung helmet kasi kayo po ang gagamit niyan. Kailangan komportable po sa inyo at maayos ang pagkaka-fit sa inyong ulo. So, yun lang po ang mababayo ko. Wag po kayo magtipid pagdating sa helmet. Bumili po kayo ng standard helmet. Katulad nitong NHK Helmet. Shoutout ulit sa Z Helmet at saka kay Sir Paul na nag-assist sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At kung bago ka lang sa ating channel mga boss amo, huwag mo kalimutang mag-subscribe, mag-like, and mag-comment sa ating mga video. Again, this is Toy and you are watching Amo Motovlog. Nga pala mga boss amo, meron na tayong stickers ha. Magpagawa na ako. Tadaan! Ano? Ayos ba mga boss? So, may sticker na tayo mga boss. Kapag nagkasalubong lang tayo sa kalsada, tapikin nyo lang ako. Free po yan. Okay? Sa mga boss amo ko dyan. Especially yung medyo malapit dito, Bulacan mga boss. Bulacan lang po. Pag nakita kita tayo, hingihan nyo lang ako. Meron po tayong sticker. Muli mga boss, maraming salamat po. God bless, ride safe, keep safe. Bye! See you next video mga boss.